po yung parto natin na XRM110. Bubuhin na natin siya. Ito na yung mga pyesa niya. Nalinis ko na rin pero hindi masyado. At kapos tayo sa gasolina na panlinis. At ito yung mga pyesa. Ito yung dating connecting rod. Sigunyal. At bumili na lang kami ng bago. Kasi mas nakatipid kami dito ng 500. Bago na siya, buo pa. Kompleto na siya. May kasama ng mga bearing, connecting rod. At may kasama na rin con niya. Sasalpak na lang siya. At mahaba-haba po itong video na to. Salamat po sa mga magtsatsagang manood. Sa pagbubuo ng makina, kanya-kanyang diskarte yan. Kung alin pyesa ang uunahin mo. Pero ako, ito, ganito ang ginagawa ko. Panoorin nyo na lang kung paano.
At itong piston nga pala may gasgas na yan. Pero niliha ko na lang at medyo kapos tayo sa budget. At buo na, lalagyan na lang natin ang langis at papaandarin na natin mamaya. Ang ginastos nga pala dito sa overhaul na to ay 3,150. Overhaul na yan lahat-lahat. Malinis pa yung makina. At ito na, unang under pa lang yan. Papainitin pa natin yan para umikot pa yung langis.